again and welcome to my channel and welcome for my another Real Talk vlog. So how is everyone? Everyone, kamusta kamusta ang lahat? So as I said before that we are still in lockdown. So magdadaldal na naman ako dito. Pagpasensyahan niyo na yung pagmumukha ko at laging yung nakikita. So kasi parang ito lang yung easy na gawin ko, yung magdadaldal. So ayan, another Real Talk vlog tayo mga ka-everyone. So anong topic na naman yung pag-uusapan natin today? So yung pag-uusapan natin today is about happiness. So what is happiness? O saan natin nakukuha yung happiness o totoong aligayahan? And merong mga long term na happiness at merong short term na happiness. Ayan, so merong mga ganyan daw. So actually happiness is the one of the most important ingredients in our life na kukumpleto ng buhay natin. Yes. Sino ba naman ang hindi gusto magiging masaya? Lahat tayo gustong masaya. Kung pwede lang laging masaya. Well, tingnan natin kung merong mga bagay na magpapasaya sa atin na talagang pangmatagalan, na kahit anong problema man yung pinagdadaanan natin, still sa deep inside of ourselves na masaya pa rin tayo. So ayan, so happiness. Happiness is makikita natin ito minsan sa mga simpleng bagay. Ayan, usually, sa mga bagay, pag may gusto tayong bilhin, may gusto tayong kunin, and yet nabili na natin dahil gustong-gusto natin ang bagay na yan. So, happy tayo pag nakuha yan. Happy tayo. But, that happiness ba nag-take long last ba yan? Diba, hindi siya nagsistay. Hindi, parang kumbaga panandalian. Kasi minsan nawawala na yung gana mo sa isang bagay na gustong-gusto mo. Kumbaga, may expiration date. 'Di ba? Kagaya ng bibilhin mong mga gamit, 'di ba? May expiration date. Ganun din yung happiness diyan. May expiration din. And of course, if you crave some foods, ayan, dinakain mo na siya, kain ka ng kain. Pagkatapos mo kumain, ayan na, you're satisfied na. Ayan. Happy ka na noon. But still andyan pa rin siya. May, kumbaga, may ending. Panandalian, kaligayahan natin na nakikita natin sa usually sa pagkain at sa mga gamit. And also, sa people. Nakikita natin din sa mga people yan. For example, sa mag-boyfriend or girlfriend, sa friendship. Tama. Parang mag-shota lang din yan ang pagkakaibigan. Parang mag-shota lang din yan na may ending. May natatapos na pagkakaibigan, 'di ba? May natatapos na relasyon sa mag-girlfriend at boyfriend. So, parang hindi siya talaga yung na happiness. Hindi siya nagte-take long din. So, baga, panandalian lang. Kasi sa friendship usually no, meron namang friendship na talagang nagsistay. That is called true friendship. Diyan natin nakikita, nasusukat yung totoong pagkakaibigan. Diba? So, pero kahit gaano katatag minsan yung pagkakaibigan nyo, is merong nasisira. Diba? So, parang yung happiness din doon, nag-i-end. Diba? So, hindi pa rin siya talagang totally na real happiness. So, diba? Kumbaga, hindi natin nakikita sa tao lang, sa mga tao, ang tunay na kaligayahan. Or yung pangmatagalan na kaligayahan na hinahanap natin sa buhay. And sa mga bagay, as I said, may expiration date din yung kaligayahan. Sa mga bagay na gusto natin na nakukuha. Diba? So meron din kasi na kahit andyan kumpleto tayo kung anong meron tayo, pero hindi pa rin tayo kontento, hindi pa rin tayo nagiging happy. Kasi merong iba na hindi nakukontento. Kahit nakuha na nila yung gusto nila, yung parang the aim. Diba, tama naman minsan hindi tayo makukontento kung anong meron tayo ngayon. Lalong-lalong na naalam natin na meron tayong kakayahan na gawin ng bagay na yon. Diba, so hindi naman masama yung pagiging hindi makontento. Pero not all the time na lagi tayong hindi nakukontento. No? Piliin natin yung mga bagay o gagawin natin or parang may limitasyon din na meron dapat na tayo
kung anong meron tayo is makukontento tayo. Diba? As I said, hindi masama ang hindi magiging makontento. As long na alam mo sa sarili mo na you can do it, na alam mo sa sarili mo na kaya mong gawin. So ayan, happiness. Saan nga ba natin talaga nakukuha yung totoong kaligayahan? So yung totoong kaligayahan or the happiness that we want in our life is to start, of course, in yourself. Kasimula yan sa sarili natin. Kung paano natin i-enjoy yung sarili natin. Kung paano natin i-enjoy ang company natin sa ating sarili. Diba? Kung paano natin tanggapin kung sino tayo at kung ano tayo, kung anong kakayahan natin. Of course, love yourself. Give value to yourself. Respect yourself and believe yourself. And that's the real happiness time. Kung mahal mo yung sarili mo, nire-respeto mo yung sarili mo, binibigyan mo ng halaga yung sarili mo, at naniniwala ka sa sarili mo, naniniwala ka sa sarili mong kakayanan. So, hindi nagdidepend lagi ang kaligayahan o nakikita ang tunay na kaligayahan sa mga bagay o sa minsan sa tao. Nagsasart sa sarili natin. Because hindi mo kailangang baguhin yung sarili mo o kailangan mong ipakita sa iba na iba ka para lang tanggapin ka ng iba. So, kailangan mong magpakatotoo sa sarili mo, tanggapin mo ng buong buo ang sarili mo kung ano ka, kung sino ka. Huwag mong kahiya yung sarili mo ipakita ang totoong ikaw sa ibang tao, kasi kung gusto ka ng ibang tao, tanggap ka nila kahit anong klaseng tao ka. Pabayaan mo ibang tao na hindi ka tanggapin. As long na masaya ka kung anong ginagawa mo, ini-enjoy mo yung sarili mo sa mga bagay na gusto mo. Kasi as I said, hindi nadidepende sa ibang tao ang kaligayahan na gusto natin. Pag tinanggap mo kung sino ka, naniniwala ka sa sarili mo, mahal mo yung sarili mo, ayan, nakakaya mong gawin kung anong gusto mo, nawala yung iba. Love yourself. Mahalin natin yung sarili natin. Ibigay natin yung nararapat na pagmamahal para sa sarili natin. Because at the end of the day, sarili mo lang ang kakampi mo at ang sarili mo lang ang hindi mangiiwan sa'yo. As I said, people, nawawala yan. May nawawala. Kahit gaano natin i-keep yung isang tao na nagpapasaya sa atin, is nawawala yan. That's why sinasabi ng iba, love yourself first bagong mahalin yung iba. Try mong mahalin yung sarili mo. Not to pretend to other kung sino ka. Hayaan mong tanggapin kanila kung sino ka. Ayan, kung tanggap mo yung sarili mo kung ano ka, magiging happy ka. Kahit merong mga hindi kakontento kung anong mangyayari sa buhay mo, deep inside, masaya ka. Even you're alone, masaya ka. Kahit anong problema man yung napagdadaanan mo ngayon, and if you're still believe yourself, love yourself, magiging happy ka. Andyan sa party ng puso mo na masaya ka. Usually sabi nila, pag alone ka daw, lonely ka. No. Depende yan kung paano mo i-handle yung sarili mo, kung gaano mo kamahal yung sarili mo. Ang kaligayahan, andyan lang yan. Madaling makita yan, kunding bagay lang yan. Pero yung totoong kaligayahan na gusto nating mangyari sa buhay natin, na kahit anong mangyari is masaya pa rin tayo, ma-feel natin sa loob natin na masaya tayo, it start to yourself. Nagsasart sa sarili natin. Mahirap kaya mag-pretend na masaya ka. Mahirap ipakita minsan sa ibang tao na masaya ka, pero hindi ka masaya. Kasi gusto mong tanggapin kanila.
gusto mong pakita sa kanila na, ay, ito, maganda to kasi masayahin. Which is, kahit hindi ka talaga totoong masaya. Kasi hindi mo tanggap yung sarili mo, kung sino ka. Pinapakita mo lang yung ikaw, kung ano, yung gusto ng iba. Pero yung totoong sarili mo, tinatago mo. Walang real na happiness na tinatago. So if you want to be happy, kung gusto natin maging masaya, love yourself first. Value yourself. Respect yourself and believe yourself. As in, napakadaling hanapin ng kaligayahan. Meron tayong makakontento. Makukontento tayo sa bagay na nakukuha natin kung ano man tayo ngayon. Magiging kontento tayo kung ano man yung nararamdaman natin ngayon. Na hindi natin kailangang ibahin yung sarili natin para lang maging masaya. You can be happy with your own. Ay hindi nakadepende sa ibang tao o kanino man. Simulan mo sa sarili mo. Then it will spread to your whole life. Magiging happy ka. Kahit anong desisyon mo yung gawin mo. Basta alam mo sa sarili mo na tama at naniniwala ka na kaya mo. So diba, doon natin makikita yung long-term na happiness. Panghabang buhay na kaligayahan na gusto natin. Na parang kung anong makukuha natin, maliit man o malaki na bagay, is makukontento tayo. So, ayan. Happiness start with you. Love yourself. Value yourself. Respect yourself. And believe yourself. And you will be happy. Happiness. Start with your own. So, give value all these things. So, ayan everyone. Another Real Talk vlog down. So, thank you so much again for watching my video. Ayan, as I always said, and if you're new to my YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell. Thank you so much everyone. Bye!